Pag mga bata, ako ay natutuwa na kayo ay muling makasama. Ngayong umaga, meron tayong bagong tatalakay. Ito ang mga sumusunod. Una, nasusuri ang mga pahayag kung ito ay opinyon o katotohanan. Pangalawa, nakagagawa ng pangungusap na nagpapahayag ng opinyon o katotohanan. Panghuli, na pahahalagahan ang pagsasabi ng katotohanan. Pero bago yon, bago natin talakayin ang ating bagong aralin, balikan muna natin ang ating tinalakay kahapon. Tungkol saan nga ulit ang ating tinalakay kahapon? Okay, mahuhusay mga bata. Kung talagang uh, naintindihan ninyo ang ating tinalakay kahapon, meron ako dito mga ah, pagsubok. Ha? Lagyan ng wastong pangangkop ang patlang upang mabuo ang pangungusap. Okay, para sa unang bilang. Anong pangangkop ang gagamitin? Okay, mahusay. Pangangkop na na. Sa ikalawang bilang, magaling pangangkop pa rin na na ang gagamitin. Sa ikatlong bilang, okay, dadagdagan lang natin ng titik, okay, titik G or ga. Sa ikaapat na bilang, anong pangangkop ang wasto? Magagaling talaga ang mga bata. Pangangkop na nang at sa panghuling bilang magaling titik G or ga. Okay, di ba kahapon mga bata uh, meron tayong pinanood na video na tandaan pa. Okay, magaling. So, batay doon sa video ang pinanood natin kahapon. Maaari bang sagutan ninyo ang mga sumusunod na katanungan? Una, tungkol saan ang video? Okay, magaling. O pangalawa, ano ang masasabi mo tungkol sa video? Mahusay. Salamat. Sa ikatlong bilang, anong uri ng impormasyon ang nilalaman ng video? tumpa. pang dapat ba tayong mag sa paggamit ng social media? Bakit? Magaling! Okay, sa panghuling bilang, paano ka magiging maingat sa paggamit ng social media? Mahusay! Salamat! Salamat mga bata! Oh. Ano-ano nga ang mga naging epekto ng pagkahilig sa social media? Mamaya, sasagutan natin yan pagkatapos nating basahin ang tekstong uh, nandito sa inyong uh, screen. Okay, ang pamagat, epekto ng social media. Pakibasa mga bata. Okay. Okay. Eto naman ang mga tanong batay doon sa inyong nabasang. Texto. O ano-ano ang epekto ng pagkahilig sa social media? Okay, mahusay. Pangalawa, sa paanong paraan natin nagagamit ang social media? Okay, magaling. Sa iyong palagay, makatotohanan ba ang mga balitang nababasa natin sa social media? Bakit? Magaling. Okay, salamat mga bata. So ngayon, pumunta na tayo sa ating tatalakayin ngayong umaga ang tungkol sa pagsuri sa opinyon o katotohanan. Okay? Pag sinabi nating opinyon mga bata, yan ay sariling pahayag lamang, O, ba? Diba? Sariling pahayag lamang matatawag na opinyon ang mga pahayag kung ito ay bata'y lamang sa mga impormasyon na mula sa iyong saluubin at damdamin. Okay? Gumagamit tayo dito ng mga panandang kagaya ng una, sa aking palagay. Pangalawa, sa tingin ko. Ikatlo, sa aking pananaw. Ikaapat, kung ako ang tatanungin. Panglima, para sa akin. At panghuli, marahil. Sa makatwid, masasabi naman natin ang pahayag ay isang katotohanan kung ito ay isang totoong pangyayari. Ang mga pahayag na may katotohanan ay kadalasang sinusuportahan ng pinagkunan. So ibig sabihin, merong kang pinagkunan. Okay? Ito ay mga impormasyon na maaaring napatunayang totoo. So, gumagamit rin ng mga pananda sa katotohanan. Okay? Uh, masasabi natin na katotohanan kapag nakita ninyo ang mga panandang ito na ginamit sa pahayag. Una, batay sa resulta. Pangalawa, tinutukoy ng ikatlo, pinatutunayan ni. Ikaapat, mababasa sa ikalima, mula kay at pang-anim ayon sa ayon kay. Naintindihan ba mga bata ang pagkakaiba ng katotohanan at opinyon uh, opinion? Oh. sige nga, magkakaroon tayo ng pagsubok kung talagang naunawaan ninyo kung ano ang ibig sabihin ng opinyon o katotohanan. Meron ditong mga uh, suriin ninyo ang bawat pahayag kung ito ay opinyon o katotohanan. Unang pagsubok. Para sa unang pagsubok, Ayon sa SWS survey, patuloy na tumataas ang satisfaction rating ni Pangulong Marcos. Yan ba ay katotohanan o opinyon? Okay, magaling. Yan ay isang katotohanan sapagkat merong pinagbatayan. Okay, mahusay. Sa pangalawang pagsubok. Sa pangalawang pagsubok naman. Mula sa sinagawang pag-aaral ng mga dalubhasa sa medisenang herbal, hindi pa napapatunayan na mabisa ang tawa-tawa bilang gamot sa dengue. Opinyon o katotohanan? Okay, magaling. Yan ay isang katotohanan. Para naman sa ikatlong pagsubok, para sa akin, kailangan ng Pilipinas ng pagsasanay militar para maging handa sa anumang banta ng digmaan. Yan ba ay pagsubok o katotohanan? Ah, yan ba ay isang opinion o katotohanan? Okay, magaling. Ito ay isang opinion. Dahil sa panandang, para sa akin. Okay, mahusay para sa ikaapat na pagsubok. Marahil makakatulong ang pag-inom ng gatas para mas mabilis lumaki ang mga bata. Okay, yan ba ay isang opinion o katotohanan? Oh, ang ginamit na pananda ay marahil. Kaya yan ay masasabi nating ano? Okay, magaling. Yan ay isang opinion. Para sa panghuling pagsubok naman, sa ikalima, at panghuling pagsubok, sa tingin ko, maagapan ang labis na pinsala mula sa sakuna kung ang lahat ay handa. O ano ba yung pahayag na yan? Yan ba ay opinion o katotohanan? Okay, mahusay. Ito ay isang opinion. Okay, ngayon, magkakaroon tayo ng pangkatang gawain. Pero bago tayo magpatuloy sa ating pangkatang gawain, ano nga ulit ang mga pamantayan na ating ginagawa habang tayo ay gagawa ng pangkatang gawain? Okay, mahusay, kailangang magkaisa. Ano pa? Kailangang wag maingay. Okay, may pagkakaisa na sabi na kanina. Ano pa? Okay. Intindihin ang? Okay. Magaling mga panuto. Okay. Uh, nabigyan na kayo ng mga activity card. Nakuha na ba ng bawat grupo? Para sa unang pangkat, narito ang inyong gagawin. Puzzle mo. Puzzle buwin mo. So, pagsasamasamahin ninyo yung mga piraso ng puzzle upang mabuo ang larawan. Gamit ang larawan, gumawa kayo ng tatlong pangungusap na nagpapahayag ng opinyon o katotohanan. Okay? Meron tayong gagamitin huwarang balangkas. Mamaya, ipapakita ko sa inyo mga bata. Para naman, sa ikalawang grupo, opinyon o katotohanan, suriin mo. Una, suriin ang mga pahayag sa pahayagan. Pangalawa, tukuyin kung ito ay opinion o katotohanan at isusulat ito sa huwarang balangkas. Para naman sa ikatlong grupo, katotohanan ibalita mo. So ngayon, isipin ninyo na kayo isang tagapaghatid ng balita. Basahin ng maayos ang mga balita ang nasa activity sheet. Okay, o narito yung huwarang balangkas mga bata ha. O ganito ang gagawin ninyo. Naintindihan? Okay, salamat mga bata. So, para naman sa ating rubrik sa pagmamarka, ah, bibigyan kayo ng marka. Batay sa mga pamantayan na narito sa screen. May tanong ba mga bata patungkol dito sa rubrik sa pagmamarka? Okay, kung wala, magpatuloy na tayo. O Bibigyan ko lang kayo ng limang minuto. Okay, salamat. Dahil natapos na, nagawa na ng mga bata ang lahat ng mga gawain. Lahat ng pangkat ay nakuha ng maayos at tama ang mga gawain. So, tayo ay magpatuloy na sa... Oras na ito, okay? Unawain at sagutan ang sitwasyon sa susunod na slide. May balita sa Facebook? May balita sa Facebook na iyong nabasa, hindi mo alam kung ito ay totoo o makatotohanan. Ano ang iyong gagawin? Dapat bang pahalagahan ang katotohanan? Bakit? Okay, magagaling talaga ang mga bata. Okay, kung kaya na batay sa mga larawan gumawa na ng pangungusap na nagpapahayag ng opinyon at katotohanan. Para sa unang larawan. Okay. O ano ang nakikita sa larawan? Ito ay lindol. Okay. O ano-ano ang masasabi ninyong katotohanan? Okay, mahusay. O, ano pa? Magaling. O, sa opinyon naman, ano ang masasabi ninyong opinyon hinggil dyan sa uh, larawan? Mahusay. Okay? Magpatuloy tayo sa susunod na uh, larawan. O, ito naman. Tama? O, sige, magbigay ng opinyon at katotohanan. Okay, mahusay mga bata. O madali na tayo. Meron pa ba? Okay, magaling. Okay? Ano ang opinyon? Okay, mahusay. O ano naman ang katotohanan? Magaling. So paano nasusuri ang mga pahayag kung ito ay opinion o katotohanan? Tumpa! Salamat mga bata at tunay nga naunawaan ninyo ang ating talakayan sa umagang ito. So tayo ay magpatuloy. O panuto, suriin ang mga sumusunod na pangungusap. Isula sa patlang bago ang bilang ang O kung pangungusap ay nagpapahayag ng opinyon at kay naman kung nagpapahayag naman ng katotohanan. O handa na? O narito ang mga pahayag. Okay, tingnan natin kung nakuha ang uh, sagot. Okay, magaling. Nakuha ng mga bata ang mga uh, tamang sagot. So ngayon pumunta tayo sa ating takdang aralin. O panuto, mangalap ng mga artikulo mula sa lumang dyaryo, gumupit, gupitin ng mga pahayag at tukuyin kung ang mga pahayag ay opinion o katotohanan. Okay? Salamat at naintindihan niyo muli ang ating talakayan. Uh, ang pagsuri sa mga pahayag kung ito ay opinion o katotohanan. Nakagawa kayo ng mga pangungusap na nagpapahayag ng opinion at katotohanan at napahalaga ninyong pagsasabi ng uh, katotohanan. Okay, maraming salamat mga bata sa inyong pakiki-isa.